morning guys, may isi-share ako sa inyo na isa sa mga tradisyon ng mga Ilocano. Nung nakarang araw po kasi ay inilibing po yung auntie ng asawa ko na kapatid po ng biyanang ko pong lalaki. After 2 days po na nailibing po yung mahal nila sa buhay, ay may ritual po silang ginagawa na kailangan po ito gawin ng kamag-anak, especially po yung mga anak, apo. Ito po ay tinatawag nilang gulgul. May videos po ako na ipapanood sa inyo kung paano po ito nila ginagawa. Mateng, kita pa. Kalian mo. May pakwa. Ba't kita? Kita pa. Puluha tama. Puluha dam. Ay, baka may... Batam lang sunan. Antay ganan na. Hindi ka lagay paglamday. Tulig kang barba. Kulit ka. Ikam yan. Yan. Hindi mo ito mga siya. Oo. Tarong pa ang sakto. Uy, nama. Bata ka ko. Exercise hindi po. Napang kami gulgol. Nih. Yan. Magugulgol kami. Ay, ganan niya dyan na. Ikaw, kat-kat. Ipegam mo sa balay. Na? Awan, i-vlog ko boy. Iganam ni kat-kat ng boy. Tulig kang ba date? Uy. Tama na kaya, tama kaya. Hindi ka na para mabilis si mama. Ayan, oh. Hindi punta katuwaan lang yan, George. Awit ka rin gito. Paano ka? Sige mo nga eh. Alam mo na mo nga eh. Jangan kami mineral vitamin. Hello? Lega. Mati ka na, di niya pa. Ayan o, for sale. Lang kita mineral ini. Ayan na nga tayo manukol. Hindi ka pilong nga. Hindi ka pilong nga. Kita tayo buko. Ito kaya na magbugal eh. Mayanod to na. Kita picture na ako. Picture ko na video ba? Dama. Tino. Iti ano. Oh, ito na eh. Tanong against the light. Full of green. Green nga ko. Green nga lumot. Ganan niya siya pa yan. Papa niyo. Ning. Ano na kamita ka lang. Sa chinilas mo, bato na. Tinapay lang na ibisin ka mo. Antayin tungog sa blito yun. Ibisin pa na ta. Isan ba yun? Cut! Cut, cut!
Sama ka. Pabalik ka sa pamukha. Yan, salt. Darakan tayo pangikan at darakan tayo. Pidutin mo latan. Kinagi ko sa Good, good. Good job. Mga tangan niyo takam kaya. Gamjay kami. Ikan mo lang amin na na talaga. Ay, ito no kami na to. Kami na makasing. Ang dami na. Yan. Natapos ako. Kampay. Dito. Ay, kanina. Bumatin mo kasi natin eh. Kanan, tayo suda. Maxine! Maxine! Si Puta. Kami lang dumating na. Karinto ko lagi dito. Bago ka dua. Lubluspit na Ni atabado na na eh. Baka makayaw. Atabado na kailangan na eh. Atabado na nilo kayo. Lalabayag tinibar mo. Dili ang nabangadan. Maxine! Digas niliyaw, digas ay. Ay, ito tignan mo. Nya, kita ka. Ibu mo jero pala. Ibu mo. Bangker. Tungger no. Ang nang kalusay. Apo award. Kayo lang dalo. Kakay pa yan. Kasi kayo pala tayo niyo. Ang nilamang lead. Nalo ka doon. Bumato ko. Labangkay. Ay, no, kita na ini. Ulo! 1, 2, 3!
Ate ni Dugos. Dugos! Dugos! Oh. Ayan, bawal bumalik dyan. So dito kami dadaan, iikot po kami. Hello, sir! Morning! People, pagpag! People, pakpak! Daming tao, pakpak! Ay, for sale. Oh, yan si for sale. Ano si Dugos? Dugos! Malig, banlaw sa pay bago suob. Baga ng Tilordes. Pagla na kayo pala ng tapitong. Antay, antay, di ko sa inyo. Di ko saan bago ko suob. Pamsaka ka na na eh. Apanyay naman na nagdudang ka. Oh, tinula lang ang tanong. Mabalik tinula dyan natin na. Yan po yun guys, yung ritual na ginagawa nila. Ginawa po nila ito sa Sapa, kaninang umaga lang po, na wala po kasi sa kanilang dagat po rito. Meron po mga resort, pero hindi pa po pwede dahil sa pandemic, kaya napagdesisyonan po nila na sa Sapa na lang po gagawin. Sa amin naman po ay ganun din po. After 2 days po na inilibing yung namayapang mahal sa buhay, pumupunta po kami sa dagat. Malapit lang po kasi sa amin yung dagat, sa kabilang bayan lang po. Yung pinagkaiba lang po sa ginagawa po is may ritual po silang ginagawa talaga. Sa amin po ay wala. Kita yun naman po sa videos na bawat isa po sa kanila ay pinapaliguan po sila bawat isa, at saka lumulublob po talaga sila sa tubig. Sa amin hindi po ganun, kasi bawat lugar naman po sa atin may kanya-kanya pong mga tradisyon, paniniwala, pamahiin, di ba? As long as wala tayong inaapakang ibang tao, respeto lang po talaga. Then may share pa ako sa inyo na isa sa mga tradisyon nila, na pag may patay or may namayapang mahal nila sa buhay, pag last night po ng lamay ay nagpapa video okay po sila, o di kaya mag-rent po ng banda. So ngayon po ay bawal po mag-rent ng banda kasi po dahil sa pandemic, ay video okay na lang po. Mag video okay po sila, na sa amin po ay bawal po yun. Bawal po ng maingay, bawal din po manood ng TV. Yung kasi yun yung paniniwala nila eh, na kahit sa huling gabi na pag-stay nung bangkay sa bahay nila is maipabaon yung kamag-anak sa kanya. May pababaon silang, alam mo yun, masaya lang, na para pag pumunta sa ibang lugar yung tawag dito, yung spirit nung namayapa, eh may babaunin po siya. Yun naman, yun po yung isa sa mga na-discover ko talaga po sa mga taga Pangasinan, na alam mo yun, kahit hindi po tayo Ilocano, at least pupunta tayo po sa lugar nila, alam po natin yung mga, may isa po tayong alam sa mga tradisyon po nila. Gusto ko lang pong i-share sa inyo. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga isa sa mga tradisyon ng mga Ilocano. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like, subscribe, and click the notification bell.
Thank you for watching guys and see you to my next vlog.